everybody, I'm back. And I'm so happy to be back. I'm sure naman marami sa inyong nakakaalam kung anong nangyari sa akin recently, pero let's not go there. Let's turn everything that's sad and negative into something that's positive and something that's fruitful and something that's joyful. So I decided to bounce back, but this time with my family. So friends, welcome to the House of D. This is a place, a safe space where me, together with my family, can share stories about ourselves, our family, about love, friendship, parenting, at lahat-lahat na nangyayari sa isang pamilya. The moments that make us who we are. So without further ado, let's welcome my amazing kids. Starting with Danica. Hi! Kamusta ka na, Danica? Yeah. Hi, Mom! Yeah. Hello! Hi! Hi, brother! Good morning. Brother, hubby, and sister-in-law. Di ba? SIL. Nandito na tayo eh. Andito na tayo. Oo Ayan. nga. I'm so Morning, Ma. excited to be with you. Hi, Ma. Finally, natuloy na. So, we've been planning for this na. For what? How many? Matagal na natin na pag-uusapan to, Matagal diba? na namin na pag-uusapan Kasi to. sometimes we would get comments na, oy, sana magka-talk show ulit si Misty, o sana kayong dalawa, kayong family, kayo nila Tin. Finally, eto na. Hi, Mom! Mark, Okay yung look mo ah! Gusto ko yung curly tops mo. Thank you, Ma, sa pag-invite dito. Thank you so much. Buti naman napaunlakan mo kami. Grabe naman Grabe naman formal. Napaka-busy mo. Buti pinaunlakan mo kami. Yes, Ma. Sobrang busy lang kasi nung bumalik sa paglalaro ng basketball. But excited ako, Ma. Excited ako. I'm back I'm also. back. Welcome also my beautiful daughter-in-law. Ay, hindi mo ba ako The nakita? face that could Hindi mo ba launch ako 1,000 ships. Eka nga nila nung Bonneville reunion namin recently. Meron. Oh, that girl's so pretty. Sabi ko, oh, that's my daughter-in-law. That's Christine. She's married to my son. She's your daughter-in-law. She's so pretty. So, ganun lang si Tin. No? Diyos sa Diyosahan. Oh. Okay. Introduce Kamusta ka na, next. Diyosa? Tagal mo ring nawala. Okay naman, Ma. Ito, Choice buhay mo pa yun. rin. Yes. Tanungin ko nga, ang dami nagsasabi, nako si Oyo, pinipigilan niya si Tin na mag-show. Totoo ba? Hindi. Choice mo lang Choice Aminin ko mo. talaga. Takutan ba to? Umamin ka. Takutan to. Choice ko naman talaga to. Diba? Kasi sabi nga nila, ang ganda-ganda ni Tin. may Sayang anim na ba't hindi anak, na siya Ma. nag-aartista. Kailangan palakihin ng mabuti. Seasons. Yeah. Oo nga. Seasons. Pero di ba lately, sabi mo, after 6 kids, Ma'am, parang I think I'm ready to bounce back. Di ba sabi mo? Yes. Kaya siya pumayag na sumama dito sa Bounce House of D. Ito na pala yung bounce back. Lahat na lang we're Bounce ha, literal bounce. Pero hindi ibig sabihin bounce with the weight. Bounce with the sexiness. No. Dito mo mukha bang may 6 kids yan? Grabe to si Mama. And syempre, Grabe ito yung namang anak ko na introduction. talagang, sabi nga nila kamukha ko daw talaga to si Oyo. O si Danica bang kamukha ko? You be the judge. Oyo, kamusta ka na? Parang magkamukha naman kami ni ate. Magkamukha diba? ba kayo? Oo. Parang minsan nga twins kami. Yung app, trinay ko yung app, yung magiging guy, naging face ko ganyan. Actually, kamukha ko yung mga anak ko. Yun. Kamusta ka na, anak? Ayan, ito. 6 na yung anak. Pagod. Pagod na masaya. Nakakapagod. Nakakapagod. Kasi Siyempre, puyat. that's part of Kasi syempre, di ba? raising Ang, 6 hindi naman children. madali magpalaki ng 6 na bata. Oo. Tapos with Teo being the youngest, ilan months na ba si Teo? 9. 9 months. Turning 10. Oo. Malapit na mag 1 year old. so- Naku, gustong-gusto ko kung bilis. kinakarga yun. Pag nandun ako sa bahay nila, ako ang official yayay. Gustong-gusto ko siyang kinakarga, si Little Chinito. Di ba? Kasi pero yung isa niyang anak medyo chinito din, di ba? Si Isaac. Isaac. Yun naman si Kerubin, ano, mukhang angel. At yung mga anak mo, Danica, mga sports people na rin, di ba? Oo. Yes, ma'am. Si Mick is a good basketball player. Nakita ko siya. Nakakapag 3-point shot po yung apo ko. And I'm proud. Big deal sa kanya. Mamarami nakaka 3 points. Maraming nakaka 3 points sa mga tao. Ba't naman he's Di, only pero 16? dumadang na si Mick, Dumadang di na ba? siya. Dumadang. Hindi, dumadang na si Mick. He's only 16, di ba? 16. Turning 16, 17. nakaka 3-point shot, nakakapag-dunk. Alam nyo, akala ko hindi siya tatangkad, pero naging higante rin pala like the Nag-growth dad. spurt. And Kayla just recently, di ba, nanalo sila championship. Nanalo ang Domoscola, and she's a player of Domoscola ng volleyball, Mana sa Lola, na baka hindi nyo natatanong, nanalo ako ng medal. Alam ko kung saan.
Star Olympics. Star Olympics! Grabe! Olympics pa rin Star yun! Olympics. It's still Olympics. Olympics ng mga artista. Sabi niya, alam niyo ba, ako yung ganito, nanalo ko sa Star Olympics. Siyempre, yung mga bata ngayon, ano yung Star Ano yung Olympics? Star Olympics? Meron pa ba Grabe. ron? Meron pa ba? Grabe Meron, naman kayo meron. mga... Meron, I think O meron sige, pa yata. wag na natin pag-usapan yung Star Olympics. Nung nag-aaral ako sa Ateneo, kahit na ipagtanong ninyo, And then, tennis varsity I was an ka, athlete, diba? tennis varsity. So, yung pagiging Then, nung mga sporty, bata tayo, nakita natin si oo, Mama. nasa family naman, Galing. syempre. It runs in the Na-credit family. Yung genes, syempre, ng tatay. Si Daddy. Sa Soto din, volleyball ano player din din ako. si Daddy. Pagka-sport. Daddy niya nagva-volleyball. Ay, so yun, nakita nyo na mga Basketball, kaibigan. hindi laro. Tayo po ay may kanya-kanyang estilo o matatawag na type of family. Marami pong klaseng pamilya. Merong traditional, na conservative. Traditional and conservative, ba Conservative, tayo? yes. Conservative ba tayo? Sometimes. Traditional? Sometimes. Hindi sobra, pero Yeah. sometimes. In what way? Siguro parang di naman din tayo yung sobrang liberated Yeah. sa mga Kasi may decision. values eh. We keep Oo. our values and Like kayo, Moralidad. masyado ninyong di ba? Talagang, di ba nakalock yung computer ninyo? May mga sites na hindi pwedeng puntahan yung mga anak ninyo? yes. Na you really safeguard whatever sites ang pwede nilang puntahan? Yes. We monitor. Di naman We nakalak, grabe. Nilock na talaga. May kandado. Ano ba yung modern progressive? Pag sinabing modern progressive, yung parang nakikisabay with the times. Diba? Tama ba? With the trend. With the trend. In what way? Eh di kung uso yung premarital sex, pwede. Eh, huwag tayo Hindi, doon. hindi ganun. Ano yung Hindi modern naman na ganon. progressive? Ano yun? Yun nga, kung ano yung nauuso. Tingin ko yung woke. modern progressive is pwede nang magsalita yung mga anak. Mga anak. Kasi noon, di ba, Ay, tinatanong kapag sinabi na, yeah. ng nanay ganito, nobody can talk. Eh ngayon, pwede ka na mag-argue sa akin, Ma, wait. Meron pang isa pa, yung authoritarian. Yung parang, Sunod ka lang. ako ba authoritarian ako? Hindi naman siguro. Parang kung ano sinabi ni Mama D, Yun lang. Bawal. Ganun ba siya? Ganun ba siya, Tol? Grabe! Pasado. Tigil kayo ha, hindi ako O ganun. hindi ganun si Mama Kaya D. di ba may ganun na families, yung may matriarch, Authoritarian tapos ba ako? yeah. Hindi ah. I think yung Oh, mga... hindi naman. ang feeling ko, yung mga... Kasi ako lola ko ganun eh. So, kaya yung mom ko, sunod-sunuran lang sa Kung lahat anong ng gusto sabi kahit... ng lola. So, I think ganun yung mga lola. Mga lola natin. Yung mga Hindi nanay pwedeng nila. baliin. Mga lola natin. So, yun. Meron namang family na very emotional and very expressive. Ako sa tingin ko, expressive tayo, emotional. Minsan Yeah. nag-iiyakan tayo A combination of everything. Yeah. Oo. Parang, parang I don't think makakahon yung, like sabi ni Tin, makakahon yung family natin into one, ano lang, parang definition ng, oo. I feel, mix tayo ng iba't iba. Sabi, may distant pa nga, di ba, yung di na nag-uusap, fragmented. Oo, merong ganun eh, yung dahil nag-abroad na yung isa. Or minsan, they're all in one house. Pero kanya-kanya Hindi sila sila buhay. close. Yeah. Oo. Hindi sila nag-uusap. Diba? And then meron din naman yung faith-centered. Na kumbaga, God is the center of their family. Everything is according to the Bible. Everything is according to, Or yung faith nila. yeah, the faith. So, I'm sure naman in a way ganun tayo. Ganun Kasi talaga ako, I tayo. believe we pray about Kaya nga, everything. mix talaga. We- Yeah, We're mix. a mix. Ako, feeling ko, our decisions are based on what we think God wants, di ba? Based on the Bible. Faith-centered tayo. Alam niyo mga kaibigan, bakit ba namin dinidiscuss kung anong klaseng pamilya kami? Kasi siguro iniisip ninyo, bakit namin naisipan gawin itong House of D? Kasi, ako personally sa tingin ko, I've worn many hats. Ang dami na nangyari sa buhay ko. Daughter, kapatid, asawa, anak, naging artista, naging corporate, Mom. recently widow, mom, naging stepmom ako, entrepreneur, lahat na. Kumbaga, sa tingin ko, sa lahat-lahat ng mga pinagdaanan ko sa buhay, meron ako mga nuggets or lessons na gusto kong maibahagi sa inyo. Gusto kong i-share sa inyo. Kasi kumbaga, papunta pa lang kayo, pabalik na ako para hindi na mahirap. I-share ko, ibabahagi ko sa inyo kung ano yung mga natutunan ko. Kung mamarapatin nyo lang naman. Linya. And then sila din naman, dahil hindi naman din sila mga anak lang, may mga anak na rin kayo, di ba? Meron na rin silang mga natutunan sa mga buhay-buhay nila na maaari din nilang maibahagi sa inyo.
So sa tingin ko, maganda sigurong habit kung patuloy tayong magsasama-sama na ipagnilay-nilay natin, himay-himay natin yung lahat ng mga bagay-bagay sa buhay na maari nating kapulutan ng aral, maaring naging depressive sa buhay natin or depressing sa buhay natin yung isang sitwasyon na yun. Pero paano ba natin mapapaikot from something that's negative or sad to something that's positive? So, ito, And we're also excited to, I mean, we're not here kasi perpekto kaming pamilya. Yeah. Kami din ay ginagabay rin namin yung aming daan, ang aming Yes. tinatahak na daan. Patuloy kaming may natututunan sa bawat araw na ginagawa ni God, di ba? Yes. So we also want to continue to learn from each other and learn from them as well. yes, Yeah. learn from you most of all. Kasi lahat naman tayo, we are a work in progress. So parang inisip namin, marami namang talk show dyan, pero siguro kakaiba naman yung isang pamilya sharing all their experiences with you. And their Kasi point all of of these views. moments, all of these experiences are what make us who we are right now. Di ba, Tin? Yes, ma. With conviction yun. Yes, Yes, ma. ma. Ano pa ba? Yes, Ikaw, di ba, nung talaga. pinag-usapan ito, No, at different ka about kasi it, kasi sabi different mo, different point of views kasi magkakaiba tayong tao. So hindi naman lahat ng point ng perspective namin, lahat 'yon tama. Hindi naman din, I'm sure okay lang sabihin na hindi naman lahat ng perspective ng mga magulang like yung generation nyo, and even my mom, aminado naman siya doon na hindi lahat tama, may mga mali din siyang decisions in the past and she's learning from us right now. So, ang sarap lang din na, yung mga parents, open-minded na sila to learn. Kasi, before naranasan ko yung, di pwede, ako ang tama, ako lang. Yung ganun. alam ko na yung parang hindi ka we- pwedeng we agree magsalin. to Kasi disagree. kumbaga, Parang di ba ganon. sabi nga ni Danica, kami daw mga baby boomers ba kami? Di ba marami na kasi mga generation, merong baby boomers, merong Gen Z, merong Gen X. Kumbaga, habang tumatanda tayo, yung mga younger generation, iba na rin yung mga paniniwala nila. Iba na rin yung mga sa tingin nila tama, na sa tingin naman namin ay mali. Maari namang may mga bagay na sa tingin namin na ay mali, pero sa tingin ng Gen Z, tama. Yeah. So, di ba, dahil nag-iiba-iba ng mga henerasyon at Nag-e-evolve nag-e-evolve, marami ng influences of society. So, yun po yung magandang talakayin natin sa palatuntunan nito, na sana palagi ninyong aabangan. So, Poyo, Yes, ma. Yes, ma. Parang present. magsalita. Yes, madam. Pero Yes, mas madam. ako nakikinig How lang ako. important is family to you right Ayan, now? isagutin mo Siyempre yan. naman, of course, well, I'm sure kayo ganun din. God first, family, pangalawa, di ba? So, family is very important kasi, alam mo yun, kahit bali-baliktarin mo ang mundo, yung pamilya mo, nandyan yan, di ba? And that's the And, design. and yun ang design may mga nito. nangyayari, minsan nag-aaway-away ang pamilya, pero Yes. at the end of the day, or pag matatapos na yung buhay mo, pamilya mo lang din yung nandun para sa So, yun yung design ng Panginoon di ba? Yeah. Na pamilya tayo lahat. Na mga kaibigan nga natin, kino-consider natin na pamilya, Family, yeah. di ba? Yeah. Minsan kahit bagong kilala mo, parang Family. close na kayo kagad, di ba? Family. Sa bagay, maraming klaseng pamilya, di ba? Meron tayong pamilya at work. Pag mga crew sa set, nagiging pamilya mo na rin yun. O mga kasama mo sa trabaho. bahay. Family mo yun sa Bahay. office. Household mo. Pero iba po talaga yung talagang family. Kasi yun nga ang sinasabi natin na through hell or high water, nandiyan ang pamilya. Marami na akong pamilyang nakita na maraming pinagdaanan, nag-away-away sila't lahat. Pero in the end, family is family. Ako, in my personal experience, I went through hell and back. But at the end of the day, kahit na anong depression ang pagdaanan ko, kahit na anong negativity ang pagdaanan ko, I'm just so thankful to God for giving me my family. Yes. Pero mag-iiyakan ba tayo? Oo nga. Maarte Hindi ako ka. naiiyak. Medyo katotohanan lang. Mark. But na, How important. Ba't parang naiyak ka din? namamasama Hindi, gusto sa ko yung, tanungin si Parang Mark. naiyak din siya. namamasama-sa yung mata Hindi, eh. actually gusto kong tanungin si Mark. Yan. Kasi di ba in his case, daddy niya nasa France, mami niya nasa Pangasinan. So kumbaga distant eh.
Lahat ng family niya malayo sa kanya. How can you feel a sense of family with them? Nakilala ko yung father ko nung 26 years old ako. So, for me, mahirap yun. Ayun naman. Kasi naman Ayaw mo Aga na si eh. Mami. Ganun Pero na itong kasi, yan. di ba nung tinanong kita, Mark, bakit mo gustong hanapin ang daddy mo? Na Parang may- all these years hindi ka naman pinansin. Because you said you wanted to know where you came from. Di ba? Kasi kulang yung... Identity. Kulang ba yung Ano, ibang, baka kailangan ibang, Sandali na. ibang Kasi episode. kulang kasi na, kulang Patutuloy kasi ako yung to si Mark. pagkatao. Yun. Every Father's Day, parang may hinahanap ako, ma. And, Grabe, umiiyak na yung tao, tinatawanan. Tapos- Naging straight na yung hair niya. Huwag kayo ganyan. parang, yun nga, so kulang and na-appreciate ko si Danny kayong ginawa niya na hinanap niya si Daddy. And then, doon nabuo yung pagkatao ko nung nakilala ko yung daddy ko. Medyo nanginig. Nanginig yung dulo. Nanginig Nanginig yung dulo. Kasi Mark, sensitive talaga siya pag-usapang mga Pag daddy talaga, Pati so- lalo Mami. I'm so blessed na andyan talaga yung mother ko na naging Oo. tatay, naging Mama. nanay siya sa amin, tatlong anak niya. Na kahit anong hirap talaga ng buhay namin dati, talagang Yung umaga, ginagawa niyang gabi. talagang hindi niya kami pinabayaan, talagang pinapakain niya kaming 3 beses sa isang araw. Grabe. Get Mamang. ko yan. Yeah. Mama. Araw, Grabe, ginagawa Mamang. ng gabi. We love you, Mama. Nanonood ka, we love you. Bawi salute, Mama Linda. So, yun. Mahirap man pero talagang kaya sobrang ano ako sa mga anak ko ngayon, yun. Sobrang na-spoil ko sila dati. Kasi yung mga hindi ko napagdaanan o hindi nangyari sa buhay ko, talagang binibigay ko. Even though na kahit minsan may mali na, go pa rin ako. Pag sinabi ni Danica dati, tama na yan, baka hindi, no, okay lang yan, masaya ako eh. Nakikita ko yung anak ko masaya. So, okay na ako doon. So, yun din yung pagkakamali ko minsan na Kailangan balansyado kailangan naman. balance talaga. Sobrang balance talaga na hindi mo pwedeng kung ano yung napagdaanan mo dati is kailangan, kumbaga, pagdaanan nila or maramdaman nila, hindi. Kailangan balance talaga. Ang ibig kong sabihin sa balance is like yun, hindi mo sila may spoil na mabuti. Dahil Pero may hindi rin hirapan ka sobrang paglaki strict. nila. Alam mo, kaya tuloy naiisip ko, dapat meron pa tayong next episode about parenting. Yan, Dapat tatalakayin may natin. solo in episode si detail. Mark eh. About parenting. Pero since napapag-usapan natin ang Grabe si pamilya, Mark, doon po yun natin damay-damay. nakikita mga kaibigan na para sa bawat tao sa tingin ko, likas po sa atin na talagang makahanap ng isang lugar which will be a safe place, a place that we can call home, a place where we can be who we truly are without having to pretend, without having to be somebody we're not. Yes. Ako, that's what home means to me, ha? For me, family is home. Family is where you can be who you truly are. You can cry. Yan, si Mark, he's crying right now kasi family tayo. Kumbaga, hindi ka nahihiyang ipakita kung sino ka talaga. No pretenses. Yeah. Kasi the family is always there to support you. Family is home. So, what about you guys? Ano yung takeaway nyo? Based on our discussion today. Tim. Ako, a family for me or a home for me is where I can be myself, no judgments. Pag nagkamali ako, would still accept me and correct me. Again, no condemnation. Like, someone who could tell me na, I think what you did is wrong or you can do better. Things like that. Pero hindi ako ipuput down. Who will also build me up. Encourage you Encourage me. to be the best you can be. Perfect, mom. Perfect. Okay. Toyo. Ayun, ang ganda na ng sinabi ni Tin eh. And siguro dagdagan ko lang, yun na nga, di ba, iba-iba naman tayo ng kinalakihan. May pamilyang ganon, may pamilyang ganyan. Yung kaninang discussion natin, may authoritarian, may traditional. Yeah, may modern. But whatever your family is, di ba, I believe na ang Panginoon, si God, siya ang pumili ng pamilya mo. Siya yung gumawa sa Yes. pamilya mo, sa'yo. So,
Dinesign niya na doon ka Dinisign niya mapunta. na doon ka mapunta. Hindi ko naman pinili na, gusto ko dito kay... At hindi naman din Gina nagkamali Bonnie si Bing. God. Gusto ko kay Big Soto. Wala namang ganun Oo. di ba? Namulat na lang tayo sa mundo na ito yung Yan na pamilya yan. natin. So, di ba, kung dinesign tayo ng Panginoon na ganun, mahalin natin yung pamilya natin. We have Value them. indifferences. Marami yan. Di ba? Nagkakasakitan tayo. Aminin natin, di ba? Nagkakasakitan tayo, nagkakatampuhan. Pero at the end of the day, love covers a multitude of sins, di ba? Mamahalin at mamahalin mo pa rin yan. Kahit anong mangyari, di ba? Kahit saan ka pa pinulot o kung anong mga away nyo, ako naniniwala ako na patawarin mo lang yan. Restoration. Yeah, forgiveness. Mamahalin mo yan, di ba? Forgiveness. And iba iba yung, sa akin, iba yung dikit ng pamilya di ba? I mean, sabi nga natin kanina, di ba, yung kaibigan na nakukonsider mo siyang Nagiging family family. Kasi, totoo naman isa tayong malaking pamilya sa mata ng Panginoon. So, yun lang, di ba? Mark. Iyak na naman si Mark. Mark. Wonderful. Natutulala lang ako. Iyak na naman si Mark. Natutulala ka na lang. Natutulala lang ako. Hindi. Ako, for me, my family is my strength. Yan. So, syempre, kayo yon. All of you, you inspire me to be a better person. And, ang sarap din nung umalis ka, pag uwi mo, alam mong may uuwian ka, nandyan yung kapatid mo, nandyan yung mga magulang mo. Now that we have our own families din, syempre my kids, my husband, sila naman din yung driving force ko para minsan pagod ka. Pero pag naiisip mo sila, na dadagdagan yung lakas mo. Siya Ay, nagbibigay inspire ng ka. lakas. Kaya nga, for me, my family is my strength. Yan. Mark, Tama. Simple lang. Sinabi niya parang ganun din sasabihin ko eh. no copying! Sa akin talaga Copying answers. Copy-paste? Copy-paste pwede. Hindi, totoo naman talaga yung may sinabi ni Danica. Kasi for me, kaya ako nagtatrabaho din. Kaya kahit anong pagod ko, minsan kahit anong bugbog ng katawan ko, talagang binibigay ko yung best ko sa trabaho para lang ma-sure ko na okay sila. Na pag uuwi ako, okay sila na may makain sila, may magandang higa yung mga anak ko, makapag-rest sila ng maayos, ganun. So, nandun yung love, yung sacrifice, talaga na kahit anuman hirap ng buhay, talagang ibibigay mo yung best mo para sa family mo. Kaya nga tayo minsan nadadapa, di ba? Pero kailangan mo talagang bumangon para sa kanila. Ang pagiging pamilya hindi natatapos Maaring nag-aasawang mga anak natin, lumalayo sila sa atin. Nagkakaroon na rin sila ng mga sarili-sarili nilang pamilya. Maaring yung pamilya nila ay napupunta sa ibang bansa o sa ibang lugar, nagkakahiwa-hiwalay tayo. But at the end of the day, pamilya pa rin po tayo. Dinesign ng Panginoon na mapunta tayo sa pamilyang yon. At iba-iba tayo ng mga challenges. May mga pamilya na pinanganak tayo sa pamilyang mayaman, maaring ang challenge mo, pinanganak ang mahirap. Maaring ang challenge mo, pinanganak ang may kapansanan o yung miyembro ng pamilya mo ay may kapansanan. Maaring pinanganak kayo na meron ng magandang negosyong family, maaring namang hindi. Pero lahat tayo may kanya-kanyang challenges. But it's not about us. It's about how we finish the race and how we finish the race with God Yes. on our side, and how we manage to bring the lessons we learn from that family into our lives to be ourselves and to be our very best selves. Ako, mommy, guys, talagang nakikita ko yung importance ng family talaga. Kasi like, di ba si Mark kanina, parang natiri-eyed siya whenever na pag-uusapan, mom or dad. Kasi you get your identity from your parents. And yung experiences mo from your parents, yun din yung parang nag-i-inspire sa'yo o Foundation. Oo, yun yung parang humuhubog din sa pagkatao mo. Like sabi nga niya, parang may hinahanap ako, di ba? No matter what age you are, babalik ka sa roots mo. Kahit minsan gusto mong i-deny na hindi ko sila kailangan. O gusto mong tumiwalag, Oh, babalik ka pa rin. Kasi at one point, di ba, ikaw parang, kaya ko to. Di ba? Pero hindi pala. Hindi ko sila kailangan. Pero, at the end, kasi, di ba, kadugo mo yan Hahanap at hahanapin mo talaga yung mga, or, let's say naman yung, even if hindi ka dugo, pero sa'yo talaga lumaki. Kayo ang kasama. Di ba, at the end of the day, babalik ka dun sa, roots mo. Yun naman ay para sa akin lang, opinion ko lang naman yun. Pero how about you guys, sa mga nanonood, what does family mean to you? Baka gusto nyo rin i-share sa amin yan.
So yung mga sagot nyo po, i-type nyo lang po sa Facebook page natin and sa YouTube. Like and subscribe po kayo sa House of D. Huwag nyo pong kalimutan yan, weekly maglalabas po tayo ng bagong episodes. So sana lagi nyo po kaming susubaybayan. Thank you everybody for joining us. Sana po makasama namin kayo on our next topic, on our next episode. And if meron po kayong mga suggestions, mga kwento ng buhay nyo that you'd like to ask us, or kung meron kaming mga inputs, whatever, please i-message nyo lang po kami and we'll really try our best to accommodate your requests. Thank you! Yun, unang-una maraming salamat sa pag-invite sa amin dito. Naging proud lang Co-host kayo ha, hindi kayo guest. Proud lang kasi pinapanood ko lang si Mami D dati and then now nandito kasama. So, proud lang. And also, please, ini-invite ko po kayo, supportahan niyo po itong House of D dahil marami po kayong matututunan dito, hindi lang po sa buhay artista, meron ding matutunan kayo parenting or kahit sa sports, Yes, sa health. aabangan natin yun. Abangan niyo yan. Marami pong pag-uusapan dito. So please, watch niyo po itong, at supportahan niyo po itong House of D. Dahil marami po kayong matututunan dito, 100%. Yun. Maraming salamat mga kabsat. So there you have it, everyone. Thank you for joining us today and watching our episode. Pero bagong lahat, gusto namin magpasalamat sa Vistaland for allowing us to shoot in this beautiful home. Dito po Thank kami you, you, Vistaland. Vistaland! Thank you. Maraming salamat. And don't forget, sa House of D, you are family!